Saray Dagupeño, Jad Mamalingling, Mangin, Paborito. Mayombo, Paborito. Pantal, Paborito. Poblacion Oeste, Paborito. Jad Puguchico, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuwan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjad intiron mundo. SPM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas karo tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes PM Saray Balitan Matuwa ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Maim-imi si Ago na Martes Pangasinan, Dagupan. Wadyala so Saray, Balitan Matwa. SBM say kabusol na Saray managbalitay tilatan fake news. SBM Saray Balitan Matwa with JCB Joseph Kanilang Bacani. Kantabay team at the technical side, Engineer Mr. END Engineer Nixon Dakal. Agaw lang natin na Martes at atong tanagagik petsa 21 la at bulan na Abril at taon 2026. Ne, balita nyo may karuman ya gawad Japan. Ya 7.5 earthquake so alik na at northeastern coast na sa Japan. Karuman agaw na Lunes. Ya nanpasakbay iray otoridad at abitlan bansad sa residente da. Ya unarawi at sa coastal areas ta ilaluandan walay nagawan tsunami. Ya anggad atay 3 meters so katagito dino 9.84 feet. Tagtagay, 9.84 feet at atong tanagagik. Baong labat-lat, hangga pumat agagig so sama umtanla, ya agawan singa tsunami, at ano andi, at natan nilabat kumon, nanunong ng tilad sa social media, no antong talaga agawa. Uila kumon, ya agatuloy tanatatong tanagagig. Tani, ang gadyad Pilipinas, walay alik na mat ya earthquake, sign agaw April 21 at 5 o'clock in the morning ni manlabat alas 5 kabuwasan magnitude 4.4 mismo Dinalungan Aurora Province intensity 2 so alik na at Kasiguran Aurora, intensity 1 so alik na at Baler tan San Luis at Aurora atay Baler agagig balibalin lugaritan mo tayo San Luis. Amin piga mo lang na pasyatan so Baler Aurora at atong tanagagig. It's really a very nice place. Kanyan al-alwarti niya tatong tanagagig ta likod at sara tayo problema at gira araraya so nalilik na timat natural disasters lalo lad sa iputang lamat na panaon ayage.
Balit, bali-bali imis sayod sayin kabuasan. Sayin ago na Martes, ta akin, limaksab. Limaksab, so presyo, walay rollback yagawa. At sa presyo na krudo at atang tanagagik. Ay, oila kumunya man san siya raratan niya rollback. Tani, insaradala lamat, so Strait of Hormuz. Wala actually susamay pasakbay. Pasakbay na Iran agagik. Yano inar si sila po ay nagbabala. Yung kanilang bagong supreme leader ng Iran na si Mojtaba Khamenei. Na handa ang kanilang navy na maglunsad ng panibagong opensiba at magdulot ng mapait na pagkatalo laban sa pwersa ng Estados Unidos at Israel. Si katutan si babagadanaatan. Ang matapang na pahayag ay ginawa kasabay ng pagdiriwang ng Army Day ng Iran sa gitna ng patuloy na gulo sa rehiyon. At sa gitna ng banta na kumpirmang pag-atake sa dalawang merchant vessel kabilang ang mga barkong may bandila ng India habang tinatawid ang madiskarting Strait of Hormuz ay agi. Ingat-ingat si mismo si Donald Trump say kwanto talaga no more nice guy. Kwanto? No more nice guy. Kwanto? Talaga no mampaawat so sa Iran. Bumbaan to iray Taytay, dansari power plants na Iran. And say kwanda, this is not a figure of speech. This is an official statement from the President of the United States of America. Say kwanda, we are offering US President Donald Trump, we are offering a very fair and reasonable deal. And I hope they take it because if they don't, the United States is going to knock out every single power plant and every single bridge in Iran. No more nice guy. Ay, no mi paabot ay anaw so Amerika at anaw so Iran paano tulaya kasi? Ni sa kwandot Iran says it has no plans for talks. Sa itapat natan natuli kasi so PR dad kina Donald Trump. Idasal niya gakik. Idasal tayo, include tayo at prayers tayo. At sa here so pansilibra tayo na buwas. Nasa tayo 100th anniversary na sa canonical coronation of Our Lady of Manawag. Idasal tira gagik, include tira at sa prayers tayo. At pianjaruntan ay nasumsum palaya ya problema at tapong na mundo agagik nagkalaloladitan at bansan Iran. Basta nabuas that sa may 100 days 100th anniversary 100 days 100th anniversary of the canonical coronation of Our Lady of Manawag nyaray susara may activity sa tatong tanagagik. Jad oras na alas 9 kabuasan na buwas, wala may nagawan enthronement, solemn reenactment of the canonical coronation and Eucharistic celebration. Say mismon manmisa ditan to be presided by His Grace Archbishop Charles John Brown say Apostolic Nuncio to the Philippines. Insad alas 4 ngaram, jad alas 4 ngaram, wali nagawan pontifical mass of the canonical coronation and the grand procession of our Blessed Mother to be presided by His Grace Archbishop Socrates B. Villegas, Archbishop of Lingayen, Dagupan. Nunot yung agagik, this is not just an anniversary this is not just an anniversary nag-ingan at sakuya yapan kanawnawa for the renewal of our faith and devotion. Renewal of our faith and devotion nagkalalula at kinan Mama Mary. Ditan the minor basilica of Our Lady of Manawag.
by the way, at Sain Agaw, April 21, we also commemorate the 29th death anniversary of Diosdado Macapagal, the 9th President of the Philippines and champion of economic reforms, who left a lasting legacy. He is dubbed as the poor boy from Lubao. Si kato at nantap at sa may 1936 bar exam. So marurunong iraya. And we also commemorate the death anniversary at Sain Agaw ng Pope Francis, fondly called as Lolo Kiko by Filipinos. Yay natoy at edadton 88. Now, speaking of His Grace, Archbishop Soc Villegas sa tatong Tanagagik, wala may panawagan tunatan. At saray nalilik na tayo, problema tayo, at bansang Pilipinas, wala may imbaga-baga to. Yasay kwanto at tatong Tanagagik, at sa may mensahe to, huwag pabudol sa kanila. Anto kasi gabay ton ibagatan, anto kasi mensahe to sa atan, ng Archbishop Soc Villegas. Dingulanti pa yata itong Tanagagik sa balikas ng Archbishop Soc Villegas. Habang tinitiis natin yung taas ng presyo ng crudo at yung sahod nating parang naglalaho na, eto na naman tayo sa gitna ng matinding political noise. Ang dami na namang ganap sa feed natin. Mga rumors about sa health ng presidente, yung heat ng impeachment process, at yung flood control funds na parang bula na biglang nag-ghost. Isama na yung mga drug lords at gambling lords na feeling main character kung maghari sa atin. Malala ang corruption, galore. Pero okay lang daw basta may paayuda nakatiting. The math is not mathing. Ginagawa tayong dilulu sa konting abot habang ang lala ng mga resibo na nakaw sa taas. Pero balikan natin ang isang basic fact. Sila yung mga leaders na pinili ng majority. Binigay natin sa kanila ang clout at kapangyarihan ng boto natin. Sana naman magising tayo at makita yung epic fail sa pagboto sa kanila. Okay lang magkamali, tao lang tayo. Okay lang magpatawad, dahil banal yan. Pero yung uulitin mo pa, that's just plain stupid. Huwag na tayo magpabudol uli. Ramdam mo na sa buto mo, di ba? Yung pagod na parang gusto mo na lang surrender, gusto mo na lang maging resigned. Titingin ka sa paligid, puro leaders na hypocrite. Yung mga hinahayaan lang na maging normal ang injustice at ginagawang tool lang ang truth para sa sariling agenda. Nakakatempt maging spiritually homeless. Yung gala ka lang ng gala mula sa isang viral outrage papunta sa susunod, maghihintay ng savior o kung sinong mag-aayos ng mga bagay na nakikita mong nagko-collapse. Sa madaling salita, para kang nasa burnout phase dahil sa system na hindi nagbabago. Nasa internal compass mo ang sagot. Nasa iyo ang last say. Sinasabi ng simbahan na sobrang bigat ng role ng konsyensya. Lalo na ngayong ang daming toxic na impluensya sa paligid. Minsan kasi, nakakatempt na gumawa na lang ng sariling rules at dedmahin ang tama basta pabor sa atin. Sa madaling salita, ang kalaban ng katotohanan, hindi lang basta mga korap na nasa pwesto. Kalaban din natin yung tendency nating i-justify ang mali, palabasin na diskarte o talino lang natin yung totoo. Ang totoo ay dalilito lang naman tayo. Kaya para simbahan, hindi pwedeng paghiwalayin ang politika at ang pagkatao mo. Ang kapangyarihan sa gobyerno ay hindi lang paramihan ng followers o kaya paramihan ng kadil. Bahagi yan ng plano ng Diyos para sa kaayusan. Kaya dapat seryosohin at hindi ginagawang
laro-laro lang. Ang konsyensya, hindi lang yan parang aesthetic o display sa buhay. Ito ang secret core mo, ang sanctuary mo kung saan ka kinakausap ni Lord para piliin ang tama at i-avoid ang toxic. Hindi nagpo-pause ang moralidad mo dahil lang flop ang mga institusyon natin. Actually, pagsablay ang leadership, doon natetest ang bawat citizen. Ano nga ba ang gagawin mo sa freedom na binigay sa iyo ni Lord? Ang freedom, hindi yan kung ano ang mood mo today. Diretsahan ang katekism. Ang konsyensya dapat informed at ang judgment mo dapat enlightened. Sa madaling salita, ang matinong konsyensya ay laging real talk at may panindigan sa katotohanan. Pag binubugbog ka na ng manipulation, yung mga fake news, selective outrage, at yung pressure na umakampi sa tribe mo kaysa sa totoo, hindi lamang emosyon mo ang talo. Natetempt ka ring palitan ng kasinungalingan ang logic mo. Sabi ng simbahan, kailangan ang pag-aaral ng konsyensya, lalo na sa mga taong laging naka-expose sa toxic na vibes at natetempt na mas maniwala sa sarili nilang truth kaysa sa totoong aral. In other words, ang kalaban ng katotohanan ay hindi lang ang mga corrupt na nasa power. Kalaban din natin yung bilis nating i-gaslight ang sarili natin para isiping wisdom na yung sarili nating kalituhan. Kaya naman, kinoconnect ng simbahan ang politics sa moral order. Ang leadership at authority ay part ng order na gawa ni Lord. Hindi lang yan basta popularity contest o paramihan ng clout. Dahil ang authority ay part ng moral order. May mga obligations sa mga leaders. Dapat nilang i-respect ang fundamental rights ng bawat tao, magbigay ng hustisya ng may puso, at unahin lalo na yung mga pamilya at ang mga disadvantaged at yung mga nasa laylayan. Pag tinalikuran ng mga nasa power ang mga duties na to, yung hinahayaan lang ang mga krimen, yung ginagatasan ng mahihirap, at yung ginagawang merchandise o binibenta ang katotohanan, hindi lang yan basta disappointment. Isa yang malalim na moral wound sa ating lahat. Isang sugat sa common good. At ang common good, hindi lang yan basta slogan o pang-caption. Ito ang mismong rason kung bakit tayo may political rights. Sabi sa Catechism, ang mga rights natin bilang citizens ay dapat gamitin base sa pangangailangan ng lahat para sa ikabubuti ng bansa at buong mundo. Hindi lang yan para sa mga pansariling interest lang. It's meant for the common good. Ang mga citizens, hindi lang basta spectators o taga-nood sa moralidad ng lipunan. Malinaw ang simbahan. Ang pagpili ng gobyerno at ang mga namumuno ay nasa free decision nating mga mamamayan. Pero kahit anong sistema ay okay kay Lord kung talagang seryoso itong nagsisilbi para sa ikabubuti ng lahat. Ngayon, heto na ang main character question. Sino ba talaga ang sinasamba mo tuwing bumoboto ka? Kung bumoboto ka lang para makaganti, para lang manalo ang side mo, o para protektahan ng mga political dynasties, mga trapo, political patronage yan, baka akala mo, justice ang ipinaglalaban mo. Pero ang totoo, pinapakain mo lang ang mga idols na binalaan na tayo sa Bible. Ang mga leaders, hindi sila saviors. Sila ay mirror lang ng kung ano ang laman ng puso natin. Kung ang pangarap mo ay safety pero walang justice, victory pero walang truth, o comfort pero galing naman sa pang-aapi, natetend kang pumili ng tama sa pangalan. Pero sa totoo lang, wrong choice pa rin ang ginagawa mo. I-check mo ang inner self mo.
huwag kang padala sa hype. Pero hindi ka trapped. Huwag kang tumingin inside, hindi para maging cynical, kundi para i-check kung ano talaga ang gusto mo. Sino ka ba talaga pag wala ng prince o idol na pwedeng mag-save sa'yo? Ikaw ba yung tao na ang konsyensya ay nakabase sa truth? O yung tao na ang konsyensya ay basta na lamang kinakaladkad ng kung sino ang pinakamaingay sa social media? Sabi ng Catechism, obligasyon mong sundin kung ano ang alam mong tama at just. Ibig sabihin, dapat mas mataas ang standard mo sa sarili mo kaysa sa galit mo. Ang galit, sasabihin lang yan kung anong hate mo. Pero ang konsyensya, sasabihin niya kung ano ang gagawin mo. Kaya, pumili ka bilang isang builder na alam mo na kailangan pa rin natin si Lord. Pumili ka ng mga leaders at policies na may respeto sa human rights, tunay na naglilingkod sa mga pamilya at sa mga disadvantaged at sa ikabubuti ng lahat. Gamitin mo ang political responsibility mo ng may katotohanan, hindi dahil sa manipulation, hindi dahil sa takot. At pag may bagong campaign o may panibagong viral outrage na naman na gustong agawin ang isip mo, bumalik ka sa konsyensya mo. Yung informed, totoo, at matapang. Hindi lang nagbibuild ang Panginoon sa pamamagitan ng perfect leaders. Nagbibuild siya gamit ang mga faithful citizens na tumatanggi sa mga idols at yung mga nagdidesisyon araw-araw na mas mahalaga ang common good kaysa sa mga sikat na personalidad. Kay Lord lang tayo humugot ng lakas. So, si Katutan ng Tatang Tanagagik, sorry, nagdadadaldal na ako, hindi pala naka-on ang microphone ko. So, yun po yung mensahe ng ating butihing Archbishop Soc Villegas. Huwag pabudol sa kanila. Piliin natin yung leader na dapat makakapag tuwi nato. May tawag to sa may itatawid po tayo sa tamang landas. At hindi tayo dapat bumubuto ng leader dahil sa out of fear, dahil takot tayo sa kanila. Huwag tayong matakot sa kanila. Pulyanan nyo rati, panagtakot na di kayo. Huwag ho kayong matakot. Pumili po kayo ng tamang leader. Kani, singasaya tatong tanagagikay. Sa kwanto si Congressman Leandro Libeste, marami nang namamatay habang naghihintay sa ayuda. Suspindihin na ang excise tax at VAT sa langis. Hindi dapat pinapipila ang mga Pilipino para sa tulong kung kaya namang ibaba ang presyo. Well, actually, so sa driver, yung mga awat na sa may ayuda, untan matatatong tanagagik. Imbes nga dalalamat so sa may liknaanda, nyay. So imbes nga dan liknaanda, iraratay ni pipila at panangawat na ayuda. Actually, ang problema yung listahan. Palpak yung listahan nila. Hindi ko alam kung saan nila kinukuha yung listahan. Kung hindi ba tinignan pa nila yung Grab app ko na talagang bumabiyaya ako sa Grab. Nung nakita nila yun, at saka nila pinapasok ako dito. Supposed to be 3 beses na, pang-4 na naman pala. Ay, hindi na, ayoko na. Simula po nung unang araw, pumunta na kayo. First day ng bigay, nandito ako, wala yung pangalan ko. 2016, nasa Grab na ako. Bakit ganun? Anong nangyari? Saan ba nila kinuha yung mga listahan? Baka kinuha lang kung saan. Dapat, ang pinakang the best doon, yung Grab app nila, yun na yun mismo. Kung anong app na bumabiyay yung tao, doon na mismo itatap up yung pera. Napakadali. Or GCash. May GCash naman kami. Meron kaming application ng Grab.
Bakit hindi nila pwedeng itapat yun? Mapapakinabangan nga namin na hindi na kami pipila sa ganito. Para kami nagmamakawa. Ano yun? Pero gaano kalaking bagay, sir, yung may matatanggap nyo ng 5,000 pesos? Supposed to be, malaking bagay yun kaysa wala. Di ba? Pero kung tinanggal nila yung excise tax at saka value-added tax, mas better. Bakit? Bakit? Makikinabang hindi lang kami, pati yung mga nagkakarga ng kargamento na pagkain natin. Kaya mahal ang pagkain natin eh. Bakit? Ha? Sa tax! Dahil sa gas! Supposed to be, huwag na nilang pahirapan ng tao. Napakasimple. Tanggalin lang nila for the meantime na mahal pa yung gasolina. Dahil napakasimple. Lahat makikinabang, hindi lang kami. Lahat na mahihirap. Actually, mahihirap lang makikinabang dito eh. Hindi yung mahiyaman. Dahil yung mahiyaman, kaya nilang gram-gram na bumili ng gas or crudo. Kaya nilang bumili kami. Hindi namin kayang bumili. Kaya supposed to be, ang dapat nilang gawin, simple lang. Tanggalin muna nila yung excise tax, value-added tax, tapos ang usapan. Tapos ang usapan. Yun ang sinasabi natin eh. Imagine, para silang kawawa, lilinya sa init ng araw, sa init ng panahon, tapos pagdating mo sa, halimbawa, nasa dulo ka ng pilahan, pagdating mo sa taong kakausapin mo dapat doon sa information table, malalaman mo na lamang, wala ka palang pangalan, agad yan sakit-sakit, agauntan. SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray managbalita tilatan fake news. Untuloy kaya rin na saray pakabatan pa imano malalapunid saray manangan tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo akong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung... San ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito! Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Asinggan, Paborito. Malunga, Paborito, Natividad, Paborito. Rosales, Paborito, San Manuel, Paborito, San Nicolas, Paborito. San Quintin, Paborito, Santa Maria, Paborito, Tayog, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya, oh oh oh, dito sa Pangasinan. Go go go, saan ka man, dala ang saya. Summer ang saya, oh oh oh, Pangasinan, sigaw ang go-go. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan, Your fun under the sun summer station. summer ang saya. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay. Probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SBM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, Silawas Caro, tangka paborito yo. Joseph Canilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Yes, come hungry, live happy. Yan lamang po dyan lamang po yan sa Mars Restaurant na matatagpuan sa Rufinas Square, mga kapaborito. Operating hours po nila 4 p.m. hanggang 11 p.m. Open for lunch reservation. Just inform them ahead of time. And kaya kung if you're looking for delectable yet budget-friendly treat, Mars will satisfy your cravings. For melt in your mouth baby back and pork ribs, mouth-watering cuts of steaks like the ribeye, sirloin, T-bone, porterhouse, and strip-loin steaks. You will not go wrong also with the savory bangos a la pobre jam-packed with aromatic garlic beets, their ultimate Pinoy pulutan like their signature mix beef innards, sisig, chicharon bulaklak, and the chicken supernova. Meron din po silang bulalo at sinigang to comfort you. And if you're craving for light meals, meron din po silang
rich algae pasta or out of the ordinary Spanish sardines pasta. At meron din silang satisfying chicken teriyaki wrap and New York strips wrap. So sa Mars Restaurant, yan po ay perfect for satisfying dates or late night cravings. Muli, good morning sa lahat ng ating mga tagapakinig, taga-subaybay ng ating SBM Sari Balitan Matwa. Sa ikabusol na saray manag balitay tila tan fake news. Kaulap kantabi ni siyempre sa magtariyon na lawasin ka araw, lawasin ka paborito, Joseph Kanilang Bakani, JCB. Ay ni walay ang ipawit jud si katayo at atong tanagagi kay na sa kay video concern daditan bali na binmalay Engineer Nixon, baka pwede nating i-play ay at atong tanagagi sa ikwantod sayay so sa amin ng message sa si katayo at atong tanagagi aditan at barangay Pututan at binmalay Pangasinan pakikalampag ang pamana kung ano po gagawin nila sa line, kanilang line. Lumabas na at lumabas na po yung kanilang line. Matagal na naming sinabi sa kanila kaso walang aksyon. Noong barangay Kagawad pa ako hanggang ngayon, wala pa ring aksyon. Minsan yan, binasag na. Iyan po yung nanggagaling kay Brother Alvin Sandoval ng Barangay Pututan at atong tanagagig ni panunong tayo itay so video yung paitot si kataya atong tanagagig ya pimaway lamay pait pimaway lamay pait na linya na say pamana ditan at sikara at Barangay Pututan, and there was even one time kwanto ya atan at binutagda kanyan at saren kaplusan problema da actually so supply na doon ditan lapod mahina mahina ang supply. Okay na ba yung video natin, engineer? Wait lang. Para makita po ninyo yung sitwasyon ng linya ng pamana po dyan sa Barangay Pututan. Ito yung dapat na inaaksyonan din ng ating lokal na pamahalaan para ma-address yung concern ng ating mga kababayan dyan po sa bayan ng Binmalay, agaw tanatatong tanagagi. Di ba ang sabi ng isang opisyal na nakapanayam kamakailan, sabi niya, ang ating local chief executive is always one step ahead. Kung always one step ahead, pag sinabi mo kasing one step ahead, hindi pa nangyayari, meron ng plano na nakamuestral at atong tanagagi, kita na plano, ninitan man so video ay employed that secretary tatong tanagagi akapaway sulin niya nasa idanon at no wala rituton adraw so kanunutan daw at apis ang bago lagang tatong tanagagi sarasarag ang dura luntan akapaway so pa ito at atong tanagagi supposedly dapat yan po ay nakabaon sa lupa kauntan para hindi po ma-damage. Ninong ninyo tanan, so problema datian, concern daditan, at Barangay Pututan at atong tanagagik. At impawitan ng Brother Alvin at Secretary. Kanyang second ilante, araraya may nupag yan address na say gobyerno tayo, nagkalalula sa LGU concern. At sa tay operation na sa tay water district nagkalalo laditan at bali na Binmalay. So one step ahead, when you say one step ahead, agaw tanatatong tanagagik ang tigabay itong ibagatan, so one step ahead sa igabay itong ibagatan na tatong tanagagik at ay one step ahead yakwanda at akaplano la antes yun na nanang mumay problema at walalay akaprepara kumbaga you are proactive, kumbaga na-anticipate mo na yung dapat na mangyari. Yun ang ibig sabihin ng one step ahead. Singasate pa nag-asikaso at basura at atong tanagagik
no say Sakriya Local Chief Executive one step ahead ag muraratan na nang ya problema. Ta one step ahead Anti siya nagawa, wala lay solusyon. Akapre para la so Sakriya Local Government Unit. Agauntan. Siya sa atay basura. Ani ang gadnatan, wat tani abunton sa basura at barangay Gayaman along the highway. Pigay, kwanta no pigay simbala. Amay banda dya, amay babaliwan na saray tagadtan at Gayaman, watan, akaparuntaltan sa abunton nga basura. Kasabim lamat dimad taytay, right side, amay waiting shed area diman. Kaabay da mismo aramay abuntong matyasakon na basura diman. Manlapod man at sa may taytay, yang gad sayay amay binilatayon crossing area ditan at Gayaman, along the road nanang murara may basura na sara may residente watan at saray sinog na sara may kin maramay electric post ira atatong tanagagik o dino di bungad ng kanilang dalan, di madalan da atatong tanagagik. San ka nang numuraratan? Ya basura atatong tanagagik. Akwantan no anto, so sa may plano daditan, pero sa ikwanta ilante, if the local chief executive is one step ahead, ang gapuraratan yung problema ko mo, niya nanang tayo. Yalit na na balay, agaw tanatatong tanagagik. Tanong naman tayo, review ang tayo atatong tanagagik. So sara may duties and responsibilities na inilatag po sa Republic Act 7160. Ito po yung Local Government Code of 1991. Na ito po mga local chief executives, meaning the governors, the mayors, including pong mga punong barangays, they are the chief administrators responsible for enforcing laws, maintaining peace and order, maximizing resource generation, and ensuring the delivery of basic services within their jurisdictions. They exercise general supervision and control over all local government programs, projects, and employees. Now, under this Republic Act 7160, ano yung key duties and responsibilities? Manunay ya duties and responsibilities na sa kaya local chief executive. One is general supervision and control. Under that, wala may tatawagan dan, the local chief executive exercise direct control over all departments, programs, projects, and activities of the local government unit. Kanya naman bilang wala tan susamay i-implementa yung measures to address the needs of your constituents. Nagkalalod sa krisis, yalilip natin natin. Krisis kasi ag tayo napamintuan so iliksab itagay. Nasa presyo na krudo, agauntan na tatong tanagagik. Plus ayan iso nagagawan gira at Iran. Agauntan. At dapat sa local chief executive, sikato sa man desisyon, sikato sa man plano, aliwan sa department heads. Tawala rin ngalan ko, anto sa measures, bilang, ya pakatulong yun sa ray constituency at sa krisis, that would depend on the department heads, kung daw. Ay, akala ka, akainisa ka tatong tanagagig. Malilinaw yan si babaga na Republic Act 7160. The general supervision and control, they exercise direct control over all departments, programs, projects, and activities of the local government unit. Kaya nawala rin programa, ya pagkatulong at saray kabalian, it should come from the local chief executive. Sikati manunot ng tuy maong, mamplano ng tuy maong, meeting ng tore department heads, mantutungtong iran ng tuy maong, yagaon, agawang tanatatong tanagagi. Another one, key duties and responsibilities, law enforcement. Enforce all laws and ordinances related to local governance, including national laws implemented by the LGU. Resource generation. Maximize the generation of local resources and revenues to fund development plans and project priorities. Balbalog sa pundo, nabaloy, agaw ang tanatatong tanagagi. Pigaran milyon naman.
anto susara may plano tan project priorities yo. Ha? Tapian dyan tan, nalit na umbali susatay kabalog, katagoy, nasate revenue, nasay baloy. Diba? Basic service delivery. Ensure the delivery of basic services and facilities including health, education, social welfare, and infrastructure. Now, in fairness, dayo mong kuman so sa may teen center, ya nilukasan data itong tanagagig di Tanad Bali na binmali, marakap iman. You know why? Anti-karakapan na sa may proyekto natan, it will guide the young people of today, ya susceptible sila sa power sa power ng itong tawag na to yung internet, sa power ng modern gadgets. Kaya marami po, according to studies, marami po ang nagsuicide. Mas mabilis magdesisyon ang mga kabataan ngayon to commit suicide because you know what? Kulang po sila sa atensyon ng kanilang mga magulang. Whenever they feel alone, lonely, ang kinukonsult nila ang AI. Siyempre ang AI, walang feelings yan. Kanya mo tinupad anong best remedy to resolve my problem. Isa sa mga sinasabing solusyon ng AI is, di ba, try to browse it. Isa sa mga solusyon na sinasabi ng AI is suicide. Which is wrong. Agaw natatong tanagagig. Kaya sabi nila, dapat may mga gagabay sa ating mga kabataan para hindi po sila mahila ng AI. Dapat andyan pa rin yung attention. That's a good project. But to sustain it is another thing. Hanggang kailan? Hanggang saan? Basic service delivery. Administrative authority. Appoint officials and employees whose salaries are paid from local funds and approve personal actions. Peace and order. Act as the leader in maintaining peace and order with the authority to call upon law enforcement agencies to suppress disorders or lawless violence. Policy implementation. Initiate and implement development plans, programs, and policies approved by the Sangguniang Council and represent the LGU in all business transactions and sign on its behalf all bonds, contracts, and obligations. Ito po yung mga key duties and responsibilities under Republic Act 7160 ng mga local chief executives. Kaya pagkaganyan, dapat maramdaman natin yung serbisyo po nila, mga kapaborito. Kaya yung naririnig po natin na ganito ang ating mayor, say opisina Lucas Yanaynay, say opisina na mayor at Lucas at Sipaman, say tapat tila batlata itong tanagagik. Di ba ang tawag po sa ating mga local chief executives, public servant? Kanyan ka na po gan labat sirin. Ay Lucas o sarati opisina da. Agaw natatong tanagagik, yaw ang gapoy walang hindi selective, agaw natatong tanagagik. Kasi pag ikaw ay nandyan na as local chief executive, ikaw ay isang mayor na regardless of kung sino yung mga bumuto sa'yo at hindi bumuto sa'yo, wala na yun. Kasi ikaw nang tatay or nanay ng balay agauntan. Kaya nararapat lang nabuksan mo yung opisina mo. That's taken. Agauntan na tatong tanagagik. Kumbaga normal na po yan. Pero ang dapat ma-emphasize natin, nararamdaman ba natin? Ayan, di ba? Nararamdaman ba natin? It is not enough that everybody is welcome. Gantan. It is not enough that everybody is welcome. What is important is nararamdaman natin, may nakikita tayo na progress. Gantan. Sa
Sa ito pa actually, ano ba yung mga significant na nangyari? No, ha? Oh. Well, of course, malimliwawa. So, balay. Pero hanggang saan po umaabot yung liwawa? Kasi may mga lugar pa rin po na mga barangay nagkalalod sa Raminisuli na lugar, madilim pa rin. Wala pa rin liwawa. It's been about 4 years or going 5 years. Oh, hanggang saan na po umabot yung liwawa? Sa kwanto ng Brother Alvin, panawagan mo at sari barangay official ni at barangay pututan no anto so action da. Ayun, sa barangay, mga barangay officials dyan, baka pwede naman kayong lumapit sa mga pamana at sabihin ninyo, parating ninyo yung problema patungkol sa patubig or tubig, supply ng tubig dyan po sa inyong lugar. Di ba nabanggit natin yung mga duties and responsibilities, kasali po kayo doon. Hindi lang po yung mga local chief executives ng mga bayan, ng probinsya, kasali po kayo doon. Sa mga local kasali po mga punong barangays. Yan. So yung delivery ng basic service, kasali po kayo dyan. That you have to ensure the delivery of basic services and facilities. At isa sa mga basic services and facilities po dyan, yung maayos na supply ng tubig because water is life. Di ba? Ano ang gapoy danom, yaino mo nasa retuto, napaut ira, ang gadnaanin na baktar lara. Kaya importante tanso danom, tasikatutay mangitar na bilay. The fact that, kung hindi ako nagkakamali, 60 to 90% ng nasa loob ng katawan natin is tubig. Agauntan. Duga ni may, correct me if I'm wrong, 60 to 90% ba? Na ang nasa loob ng katawan natin tubig. Kaya napaka-importante po yung tubig sa buhay ng tao. So, dapat maramdaman natin yung one step ahead. Asan yung one step ahead? Sana all ang gapoy masaol. Bali-balin dengalan nito Pero sa ito po at kondalante, napanmatalkan kasi. May breaking news po tayo. May breaking news sa Tatang Tanagagik. Ano na ba ang update kay Ginoong Saldico? Ayan. Ano na ba ang update kay Ginoong Saldico? Walay breaking news dyan. Relatives of former Ako Bicol Representative Saldico issued a brief statement Monday morning saying everything is okay. Everything is okay. Natan walamot so konfirmasyon coming from Attorney Harry Roque na ang impormasyong hindi na aresto o nakulong si dating kongresista Saldico sa Czech Republic ay nagmula mismo kay Ko na taliwas umano sa anunsyo ng ating gobyerno na nahuli na ito. Ayon kay Roque, si Ko mismo ang nagpatunay na walang katotohanan ang nasabing ulat. Dahil dito, so dapat maibalik na kung totoo man na nahuli po si Saldico doon sa Czech Republic. Bakit po hanggang ngayon hindi pa rin po siya na ibabalik sa Pilipinas? At hanggang doon lang sa announcement na siya nahuli na, wala na pong follow-up. Meron bang follow-up? Tanungin natin sa gobyerno natin. Inalay babatikan to tayong pakarol pakarol ng Saldico. Sika tutay tapat natan. Ay, okay. SBM, saray balitan matwa. Say kabusol na saray managbalitay tilatan fake news.
Akalo pakantabi lang ula sa Makter yon lingkor lawas yon kaaro JCB Joseph Kanilang Bakani. The technical side, Mr. END Engineer Nixon Dakal. Antabayan ang susunod kaagad ang number 1 ikapaborito Joey Baby. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa at balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Kaulo, Cantabayo, sa Lawas Caro, tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bacanihes. PM Saray Balitan Matua at Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Tired of the stress and noise of the city and looking